Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Tayo magluluto ng isa sa favorite ng mga bata. Grabe, ang sarap talaga nito. Mga ka-MU, mamimigay ulit tayo ng Jolly products kaya panoorin mo hanggang dulo para sa ating giveaway question. Narito ang ating mga ingredients, feel free to screenshot. Sa isang bowl, i-combine ang mga ingredients. Ground beef, bawang, sibuyas, asin, paminta, patis, at breadcrumbs. Haluin itong mabuti. Next, mag-crack tayo ng isang itlog. At haluin muli. Samantala, pahiran natin ng konting mantika ang ating molde. Ganon din ang chopping board or kahit anong flat surfaces na paglalagyan ng burger patty para hindi ito manikit. Gagamit tayo dito ng 1/2 cup na measuring cup para pantay-pantay ang laki. I-flatten ito para mag-form ng burger patty. Medyo laparan natin to mga ka-MU kasi pag niluluto ito unti-unting lumiliit. Maglagay tayo ng maliit lang na butas sa gitna ng patty. Ito ay para ma-prevent ang burger sa pagbilog. Kasi habang niluluto ang fresh na beef, ang tendency ay magta-tighten ito at baka magmistula pang bola instead na burger ang niluluto natin, di ba? Sa isang pan naman, magpainit tayo ng konting mantika kasi magre-release naman ang beef ng sarili nitong mantika kaya hindi natin kailangan napakadaming mantika. Iprito dito ang mga patties over medium to low heat. Maaari naman din natin itong lagyan ng konting butter sa ibabaw pero optional po lamang. Alam nyo ba, ang bango-bango niya talaga. Baligtarin para maluto din ang kabilang side. Huwag itong i-overcook. Pagluto na, iset aside muna natin. Samantala, narito naman ang mga ingredients ng ating mushroom gravy. Screenshot nyo na lang po ulit. Mag-dissolve tayo ng butter sa pan na may konting-konting mantika para hindi masunog yung butter natin. Ilagay ang harina at haluin hanggang matunaw ito. At syempre mga ka-MU, gagamit tayo dito ng isang lata ng Jolly Mushrooms yung pieces and stems. Alam nyo ba na ang Jolly Mushrooms ay naglalaman ng sustansya na nakabubuti sa ating katawan? Ito ay may protina na nagre-repair at nagpapalakas ng muscle tissues natin. Ito rin ay may antioxidants na nakatutulong na ma-neutralize ang free radicals sa ating katawan at fiber naman para sa good digestion. O diba, hindi ka lang kumakain ng masarap, masustansya pa. Jolly eh. So after natin ma-drain from brine solution, ihalo ang Jolly Mushrooms sa butter. Ang Jolly Mushrooms at iba pang products ay mabibili sa mga leading grocery stores at supermarkets nationwide. Kung walang oras lumabas, maaaring umorder sa kanilang online stores na ang link ay ilalagay ko sa caption. Haluin itong saglit at lagyan ng cold water. Cold water para hindi mamuo ang harina. At para mas malasa, lagyan natin ng kalahating chicken cube, at kalahati ding beef cube. Hindi natin nilalagay lahat kasi para hindi siya maalat. Mga ka-MU, yung tanong ko mamaya ay may kinalaman sa panonood ninyo kaya kailangan talaga pinanood nyo ng buo ang video na to. Lagyan din natin to ng konting toyo lang for added color. Yan, isimmer lang natin ito hanggang sa lumapot ang sauce.
Grabe ang sarap nito at sigurado akong magugustuhan ng mga kids ninyo. Make your everyday meals Mush-healthy and Mush-delicious with Jolly Mushrooms. Narito na ang ating Mush-Hamburger with gravy. At narito na ang ating tanong. Mga ka-MU, may nabanggit akong 3 nutrients na naibibigay ang Jolly Mushrooms. Ano-ano ang 3 ito na nagsisimula sa P, A, at F? I-comment ang inyong sagot at i-share ang video na ito gamit ang hashtags na MadeWithJolly and #JollyEats. Pipili po tayo dito ng 3 mananalo ng Jolly products na siguradong magagamit ninyo sa inyong pagluluto.